Hello guys, welcome back to our channel. So today is another Sunday here in Singapore. For today, naisipan namin mamasyal at saan nga ba tayo pupunta? Sa Gem. Pupunta kami sa Gem and Marina Bay. Sa Marina Bay. Yes. Tingnan namin yung Kaws. Meron kasing inflated na clown doon Na pinagbawal. na limited lang yung time niya na naka-display doon. So pupuntahan namin. Baka sa mga susunod na araw wala na yun eh. So tara, samahan nyo kami. Let's go! Hello guys, so nandito naman sa Gem. Nasa Uniqlo na kami. Actually, pumunta lang kami dito kasi meron kaming order na pipick upin. So, tara, pipick upin na muna namin yung order namin. Gusto ko yung gantong damit. Ang mura lang, 990. Collect na namin guys. So, i-collect mo na yan. Yeah. Meron. Online. And Pwede then collect. i-deliver pero mahal. Is the name correct? First, correct. Okay. Just wait for a moment, Sign right here, please. Okay guys, tara. Let's go. Hello guys, so nandito na kami sa bus. Okay. Magbabus lang kami mapunta sa Marina Bay. Medyo matagal yung biyahe. Nasa 45 to 1 hour. Ayan, paalis na yung bus guys. So, see you later guys. Hello guys. So, after an hour of biyahe namin, nandito na kami sa loob ng Marina Shops Mall. Yeah, makikita nyo guys, mga Christmas decor na sila dyan. So tara, ikot tayo. Okay guys, so nasa labas na tayo ng Marina Bay Mall. Masasabi mo? Ayan na siya! Ayan na siya! Ayun. Yung inflated na clown. Ang daming lili. Helix. The Helix Ay, Bridge baka. guys. Ayun yung Singapore flyer. Wow. Saan po first na malinis? Ang daming tao. Pinipicturean siya. Kaya nga, let's go. Doon tayo sa baba, doon tayo magpalipad. It's 5:50 na dito guys. So, palubog na yung araw. Ayan, nakikita nyo, napakaganda. Picture, mag-set up muna tayo. Set up kami dito guys ng drone namin. So, yun, nakita nyo yung clown na yan. Yun yung bagong attraction ngayon eh. Pero, may kaso. Papatanggal na yata yan. So guys, dito tayo magpapalipad ng drone. Nice! Hello guys, so ayun na, nakaset up tayo. Ayun yung drone natin. Ang daming drone! Nalagay dito, take off with caution. So, 0 satellite tayo. Wait natin kung may signal. Ang daming drone! Go, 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 go. Dahan-dahan ka, baka mabangga ka ng drone, ha? Ang daming drone.
Hello guys, so yun, nakatapos na kami, nakapagpa-picture na kami and then nakapag-drone shot na rin kami. So papunta kami ngayon sa kabila. Okay, tatawid kami sa Helix Bridge para doon naman sa kabilang side yung makita natin doon sa Kaws. yung, anong pangalan? Kaws. Ano? Kaws. Kaws. K-A-W-S. Kaws, yung Kaws na inflated. So tara, let's go guys. Guys, daming tao. Sikat na sikat yung kinukuhanan nila. So, magmamadali na rin kami. Papunta kami sa baba. Papalipad ulit kami ng drone. Ayan guys. Nice. Pababain mo na at wala tayong picture. Hello guys. So, gabi na. Alas 7 na dito. Nakita nyo ba yung clouds na yan? Ganda. Napakaganda. Ang baba ng moon. Yeah. So, yeah, natapos na kami ulit mag-picture dito. So, and mag-drone. So, kakain na muna ulit kami. So, tara. Let's go. So, naglalakad na kami ngayon. Papunta na kami sa... Saan tayo pabalik? Pabalik na tayo ng... Yun. Sa Marina Bay. Sa Marina Bay shop. So, doon kami magdi-dinner. No, nawala na. Nawala na yung kasama ko. Nagpipicture pa pala. Ayun na siya. Tara! Saan tayo magdi-dinner? Sa mumurahin lang, sa hawker. Ay, hindi hawker yan. Food court. Sa food court lang kami. So, tara. Let's go. Kita nyo pa yun guys. Ang dami. Daming tao, daming nagbi-video. Yan, isa rin yan. Hi, photographer. Daming tao dito guys. Sobrang ganda kasi ng view. Kita nyo naman yan. This is the Helix Bridge. Come on, tara. Let's go. Nagugutom na rin ako. Ito na guys, papasok na kami sa the shops at Marina Bay Sands. So, diyan kami kakain. Merong food court dyan. Masarap kasi yung kway chow dyan eh. So, doon na lang kami kakain. Okay guys, nasa loob na kami. Pababa na kami. Yun yung food court nila. Yun yung food court guys yan. So, doon kami kakain. Hello guys, so nandito kami ngayon sa Louis Vuitton. Market namin. Pakita. Bawal na yan. Bawal na yata. Okay guys, so nabudol kami ng ate. Meron daw silang available eh. Ang usapan kasi pagka wala, syempre hindi makakabili. So, ganito. Ang problema. Hindi. Nangyari. Sabi ka, punta tayo Louis Vuitton. Sabi mo, kapag merong available ng bag na gusto ko, bibili natin. Usually kasi wala yun. So, nangyari, nagtanong ako, tapos meron. Tapos meron din ng isa pa. So, ano nangyari? Ayun, nabudol kami. Nabudol kami. Birthday rin kasi ni Louie. So, birthday treat mo yun kay Louis Vuitton? Pa-birthday niya sa akin yan. Yeah, please guys, manood kayo ng vlog namin.
mag-subscribe kayo. Please, huwag nang skip yung ad. Okay, panoorin nyo ng buo. Para naman next time makabawi-gawi kami. Goodbye Earth na naman. So, hindi kami kakain ng mga 2 buwan. Hindi kami lalabas. Sa bahay lang kayo. Magkukulong lang kami. Pinapay tsaka kape lang yung kakainin namin. Siguro tsaka pancit canton, tsaka noodles. Kasalanan mo. So, yun lang. Yun. Sabi kasi ni Tita Norma, go! Treat yourself. Sabi rin ni Nina, Rowena, buy din daw. So, ito na. So guys, please do subscribe, like our video, share na rin, and mag-subscribe pa kayo, and click the notification bell down below, and mag-comment na rin kayo sa kung ano yung mga gusto nyo i-comment. Okay. So, yung bag reveal, next time na lang. Next time. So, sa other vlog namin yung bag reveal. Unboxing. Unboxing. So, that's it guys. Thank you so much for watching. Bye! Bye!